Alright, so pagkatapos ng grass cutting, yan, susunugin ko na. Parang ano to, nasa Indian, mga Indian. Monitor ha, monitor. Yung isa doon na maliit, kabila. Meron na. Ayan, biggest bonfire on earth. Sabay ganun. Dito pa, hindi ko pa na kasi daming ahas na nagka dito. Buti na lang natanggal na lahat. Biggest bonfire on earth. Alright, close monitor nyo ha, please. Ayan. Paano ba ito? Hindi ko kayang magano. Ayan po. We are closely monitoring this para walang disgrasya. Ayan. Ayan po, pumuputok na. Grabe siya oh. Yun. Ano siya oh. Ayan. So yan muna for now. Let me tour you to what they're doing. Ayan, so at the same time we're plastering this area. Ayan si Pogs, plaster sa area na yun. Wala, pumuputok na siya. Monitor nyo yan ha guys. Ayan, nagpa-plastering si Pogs doon. Okay, let's check on the other side. So habang nagpa-plastering si Pugak dito, yan, dito siya on this side. Medyo malayo kasi, saglit lang, lalabas ako. Pugak doon. So dito naman si Marvin. Yun si Marvin oh. Careful lang ha. Naman si Marvin at sa kabayo. Ayan. Oo nga po. Ayan. So sila naman dito. Plastering sila ditong dalawa. Para matapos na yung outside. Laki na rin dito sa kapitbahay oh. Pairam ako ng ano mo. Opo. Maganda kung New Year yun. Oo. Kaya putok-putok po. Pinagbabahayan kasi ng ahas. Binabayan ba? Daming ahas dyan. Kaya sunugin na lang. Ba't pusa mo? Hindi naman pupunta dyan yan. Andiyan yung pupunta si Jan? Ay, binabayan ba yan? Oo. Kabayan yun. Ayun, malamig kasi pamapasok sa laban. So that's the update so far guys. Tapos doon naman yung mga sunog. Ayun na. Susunog na doon. Putok na dyan mga asa sa loob. Ayan. Okay, bye for now.